Carmen Beach Code o Beach Code ng Pilipinas. Pero habang ginagawa ito ay lumabas ang bagong Beach Code noong 2015 kung saan tumaas ang tinakdang load capacity ng mga tulay sa bigat ng mga truck na epekto ng lindol. Sa Palayan, tapos na ang 8 arko ng tulay, kaya kinakailangan i-retrofit ito upang umayon sa bagong kulda. Bagamat itinakda ng batas na 45 tons lamang ang maximum capacity ng mga tulay sa bansa. Inidisenyo ni Engineer Cañete ang Kabagan Santa Maria Bridge para kayanin ang higit pa rito. Kaya nitong suportahan ng 2 truck na may kabuang bigat na 64 tons. Pero ang truck na tumawid sa tulay noong gabing bumagsak ito ay may bigat na 1
Walang laman. Bakit? Na-check ko walang laman. Pati yung sa ilalim, walang laman.